Sa mundong puno ng sigawan, patotsyedahan at away, sino pa nga ba ang pipili ng tahimik na kabutihan? Karamihan gusto laging bida, maingay, trending. Pero si Jesus, tahimik pero makapangyarihan. Maamo pero may tunay na lakas. July 19, 2025, Saturday of the 15th week in Ordinary Time. Sa Ebanghelyo ngayon, mula sa Matthew 12:14-21, binabalak na ng mga Pariseyo na ipapatay si Jesus. At ano ang ginawa niya? Umalis siya, umiwas sa gulo. Hindi dahil duwag siya, kundi dahil alam niya ang mas mahalagang misyon, ang magdala ng pag-asa at kagalingan sa mga tao. Sinabi rin ng propesiya ni Isaias na siya ang lingkod ng Diyos na hindi sumisigaw, hindi nakikipagbanggaan at hindi nawawalan ng pag-asa kahit sa mga taong basag ng ambo o nagliliyab na mitya. Ibig sabihin, si Jesus ay Diyos ng mga sugatan, ng mga pagod at ng mga halos mawalan na ng pag-asa. Jesus lifts up the broken. Kung basag ka na, hindi ka niya dudurugin, kundi hihilumin. Kung unti-unti ka nang nauupos, hindi ka niya papatayin, kundi palalakasin muli. Kapag tayo ba ay nasasaktan, umiwas ba tayo sa gulo gaya ni Jesus o lumalaban sa init ng ulo? Kapag may nakita tayong sugatang kapwa, sinasaktan pa ba natin o tinutulungan? Let us imitate Christ, gentle yet firm, merciful yet strong, silent but filled with power. Mga kapatid, sa panahon ngayon na parang palakasan ng boses at paramihan ng followers ang labanan, tandaan natin, hindi kailangan maingay para maging makapangyarihan. Si Jesus nga, tahimik, pero siya ang tagapagligtas ng mundo. At kung ikaw man ay sugatan ngayon, basag na, upos na, huwag kang matakot. Kay Jesus, may pag-asa pa. Ako si Brother Rai. Be a digital disciple. Share Christ with every click. God bless.